Welcome to my channel, Glushes TV. Okay guys, visit po tayo ng ating garden today. And ayan po ang ating sila ay nahinog na po yung isa. Ayan, so pwede natin gamitin sa achara na papaya. Ayun, yung papaya natin. So, kukuha po tayo dyan ng pang achara para magamit po natin dito sa ating bell pepper. Ayan. So, marami-rami na po ang bunga niya. Ayan. Pero marami na rin po akong nakuha dyan. Actually, ito po ay matured na. Ayan, oh. Palaps na siya. So, ito na po yung last na bunga niya. And then, pagkatapos po nito ay atin na po siyang papatayin at papaltan po ng bago para makarami po tayo uli ng maha-harvest. So yan, nagbubungahan po siya, oh. Dito. Ayan. Tapos ito. Ayan, sunod-sunod. Tapos dito po sa baba ay nilagyan rin natin ng intercrop na mustasang pampano. So marami naman po ako na harvest na mustasang pampano at ginawa ko po siyang yung may bawang na may suka. Ayan. So ang ito po yung ating mga bagong tanim na salay. Ayan. So nabubuhay na po siya. And ito po ay nadali ng insekto. Kaya ang ginawa ko ay trinim ko kasi nag-overall na po yung insect niya, umabot na hanggang dulo. So, pinutulan ko po siya lahat, tinanggal ko na lahat ng dahon na infected. Tapos nilagyan ko ng mga bagong fertilizer para po siya ay makarecover. And ito po ay mga bagong tanim na kalabasa. At saka yung naandun. Ito. So, ito po ang ginamit ko na trellings. Ito po ang yung pinagtabasan ng ating aswete dun sa unahan. So, pakikinabangan natin siya paggagapangan ng ating mga kalabasa. Ito pa yung ating kaunti pang mga mustasang pampano at saka bell pepper. Ito po ang pinagkaiba po nito ay pula. Pag pula po, yan po ay citronella. Insect repellent. So, ito ay citronella at ito ay salay. Pag salay ay kulay white. Ayan. So salay ginagamit natin sa ating pangkusina, pang ingredients na tinola. At saka ginagamit ko po pantsaa. Maintenance sa medication ko. Ayan. Kasi isa rin po siyang klase ng spices pero as herbal. Kasi meron siyang medicinal content. Ayan. So ito po. Kulay white ang salay. Ayan. Kulay red naman o violet. Para nagmamaroon yung citronella. So, wag po kayong magkakamali sa pag-identify kasi baka are ang mailuto nyo ay hindi po are panluto. Are ay pang-insect repellent po. So, ang gamit nito ay scent. At ang gamit naman nito ay pang-ingredients. Ito rin ang ating lagundi. Nagpruning po ako kaya medyo nakalbo
ating red amaranth ay marami na pong flower and seeds. So, nagpropagate na po ako niyan doon para mga bagong talbos na po uli ang ating makukuha at magaganda. Ayan, paborito siya ng insekto kasi nga siya ay superfood. Gustong-gusto rin siya ng mga insekto. Ayan, ito ang ating seed. Kukuhanin lang po dito. Tapos, ayan. Ayan po yung mga seed ng ating red amaranth. Ilagay nyo lang po siya dyan sa isang tabi at siya ay kusang tutubo. So, madali pong i-propagate ang ating red amaranth na ginagamit natin ginisa. Pwede sardinas, pwede rin pong ginisa by kamatis. So, ito ating gabi, luyan dilaw. Mga bagong tanim po sila. So, yung atin po dong patola ay kulay brown na. So, malapit na nating i-harvest yung ating binhi kasi siya ay nag-brown na. And ito, so gagamitin po kasi natin siya na pang-stock na binhi para lagi pong available ang ating binhi. Papatayin na rin natin to after na makuha natin ang binhi kasi laps na siya, oh. Pero kahit na laps siya, bigla siyang dumiretso dito sa ating papaya. Dumiretso ang pagapang ng mga dulong talbos. Kaya medyo nanghihinayang pa rin ako. So, harvestan ko muna siya ng ilang pambunga kasi ang dami pambunga, oh. May makukuha pa tayong bunga sa mga susunod na araw. Tsaka yun pa, oh. Yan natin. Ayan, oh. Ang dami pa. Dalawa. Magkasunod. Marami pa siyang ibinubunga. Kaya parang ako yung nanghihinayang pas na siya ay tuluyang patayin kasi ang dami pa nagiging bunga niya. Ayan. Isa, dalawa, tapos ito. Tatlo. Ayan. So, sayang naman, di ba, kung puputulin natin. Pero ito pong punong ito, ayan o, tuloy pa rin siya sa pag. Kaya, siya po ay yung puno na pinanggalingan doon sa naglalaps na. So, yung pagkukuhanan ko ng binhi, parang nanghihinayang na akong putulin. Bago na lang kaya, kasi, ayun, oh, kumakaya pa rin siya din, oh, hanggang dun. Sayang, may binubunga pa ito. Kumayap na siya hanggang dito. Ayan po ang ating aswete na pinagputulan doon sa unahan. So, may pakinabang. May pakinabang kasi hindi na ako nagawa ng balagan. Ayan lang po ang update natin today. And yung isa po natin bell pepper din ay sobrang hinog na rin. Kaya isasabay na natin yung pag-harvest po nito doon sa isang bell pepper doon. Ayan, oh. Naihinog na rin po siya, oh. So, ang ating bell pepper po ay nagiging green. Tapos, parang nagiging brown na maroon bago siya maging red. Ganun po ang development ng bell pepper. Kung hindi po kayo familiar,
parang iisipin nyo na bulok siya pag ganito ang kulay kasi medyo brown. Pero hintayin nyo lang po ang ilang araw at siguradong magiging ganito siya, red na red. At isasabay na po natin ang harvest nito doon sa bell pepper na naandun para sabay-sabay po siya. Tapos i-ingredients naman natin siya sa paggawa ng atsarang papaya. Ayan. So, inuubos ko na lang po yung papayang yun at puputulin ko na kasi sobrang taas na. Yun lang po guys, and thank you po for watching. Ito po yung ating binhi na pepino. Malapit na rin. Thank you po guys. Continue po watching and subscribe. Marami po salamat sa ating mga whitey friends na patuloy na sumusuporta. Thank you po. Thank you for watching. Hope you subscribe to my channel, Glacius TV, and click the like button.